So mga kaidol, happy Sunday. So sadyang na busy lang kita. Basta bisihan na to sa atong mga trabaho dahil daghang kitag mga washing nga for sale dire oh. So patay rip nga i-kumpra. So ato na pong ayuhon ni mga kaidol. So mo ni nga rip ikarga na ko, sibihanan pa ni siya may mga hugaw. So ato ni siyang tarungon niya ligya. No, mo man trabaho na to. So karga na sa hatag daw na ko mga kaidol. So sa puno na lang. So mangita po kauban na lasaron. Eh ako ra isa diri. So sinsya na kayo, sadyang na busy lang kita mga kaidol. So natay washing diri nga okay kayo. Kini kumpihanan pa ni. Porcel gyapon na mga kaidol. So busy lang kita. So good luck sa inyo tanan. Happy Sunday. Bye bye.